Oo, tagaluto. Tagalason din, pwede. Pwede din tagalason. Tingnan mo. Malaki yan. Malaki. Magluto ako ng ikaw nagluluto ka din? Day, tagaluto daw ako. Sabi ko pwede rin tagalason. Nagluluto ka din ba? Sakit sa katawan ba? Puta ka. Nangyari sa'yo.
Tapos na silang kumain ng tanghalian, so pang second batch ko naluto yan. Pangre-regalo ng amo ko dun sa kapatid niya kasi may handaan, so nagpaluto dito ng kabsa at saka jiris. Other side of the light is receipt. The next building, now they open Peterman. Now this now they open. No, there is no.
Kain ka? Gusto mo? Tara dito, tara. Nagutom ikaw. Marami akong luto. Ano ako ngayon? Ano tawag na ito? Full... Ano tawag niya? Hindi ko maisip, Jay. Di ba naka-live ka? Tapos na? Naka-live ka ah. Live, ngayon ba yun? O kagabi ba yun? Nakita ko. Ang dalawa kayo kumakanta. Di ako nagpakita eh. Ano eh, hindi makaakyat ba? Hindi na din po gusto. So, I still need to Ano gusto mo? Ha, Jay, ano gusto mo? Gusto mo to, Jay? Alam mo ba to? Alam mo siguro to. Asa na to? Alam mo yan. Puro malalaking kaldero, parang kala mo yung magpakain sa... Hindi ka nakain yan. Jiris. Yung ano ba yun? Yung pagkain nila. Yun na yun. Jiris sa kakap sa ginagawa. Baka hindi ka pa nakatikim, kaya ano, masarap naman yan. Ay, buto. Akala ko nalas na. Hindi mo ay po, tinan mo, nalaglag tuloy. Buti walang galing tao. Na ano na naman ang bilis nito. Sariling luto ako mana, start pa noon. Ah, ganon. Hindi ka nabili sa labas. She's washing the chili. And it's fed. It's good. Dito, ano din, hindi sila makikinig. Bumili sa labas. Ito is Puro luto, bahay, ano, she's like lutong bahay. and YouTube. May ano yata, may party yata yung kapatid ng amo ko. Naluto eh. Hi, Kay Wings. Oy, nagtusok ka na ba dyan, Kay Wings? Andyan ba ninong Ted ko? Joanne, magalang shout out. Oy, ninong Ted. Suplada ka na host. Sorry naman po, hindi kita nakita. Hi, ninong. Mano po? Nagluluto lang po. Ninong Ted, gusto mo? Lugaw. Kanin.
Puro ano yan. Mag-order na kayo kasi marami akong niluluto. Order kayo. Joanne, thank you. Always busy Ninong Ted. Hindi na ako makakanta. Gusto ko pa naman sana kumanta-kanta. Kaso si Kairis ayaw ko sumahan kumanta ba? Parang kulang na ang aking tubig. Ano naman oras? Parang kulang ang tubig ko. Gusto ko kasi pag kumanta ako sa mga anak ko ni Calvo ba, ni Kairis ba. 8:30 daw, Day. Ay, ano pa ako? Parang hindi pa masyado luto ang aking trabaho ba. Malilit ba ang aking niluluto? Ay, kay Wengs, doon ako sa kilay. Sabi ng amo ko kay Wengs kanina, ano yan Ninong Ted? Kabsa, kanin at saka tinan mo na putol oh. Kasi napunas ba ako ba? Kaya ayaw ko nagkikilay. Ayun oh. Ninong Ted, alam mo ba minsan, ang kilay ko nawawala. Sabi ng amo ko kanina, magmarites muna ako ha. Kasi hindi pa nakulo yung niluluto ko. Sabi ba naman Ninong Ted? Sabi niya, uy Jamila, naglalagay ka na ng kilay. Sabi ko, di ba kako sabi mo, maglagay ako araw-araw kasi maganda. Oh, kaso nga lang, hindi ako marunong. Tapos sabi niya, kasi hindi man dapat ganyan yung ano ba, dapat in-straight mo. Sabi ko, hindi nga ako marunong, nag-aaral pa lang. So ngayon, ang gagawin ko bukas ng maga, hindi ako magkilay. Ang gagawin ko, pagbaba niya, siya maglagay ng kilay sa akin. Palagyan ko yung mata ko ba, kasi hindi ako marunong. O, tingnan mo, ang kusinera, chismusa. Martes talaga ba? Yeah, tay. Tapos pala yung niluluto ko, ano tawag nito? Hindi na siya okay. Sorry guys ha. Kasi ano ba? Oo nga, Ninong Ted eh. Kasi Ninong Ted, ano kaya? Yung tiis, ano ba tawag nito, Day? Ano sabi mo? Tiis din. Tiis ganda Ninong Ted kasi hindi ako marunong, no? Pag nangangati yung kilay ko, alam mo ba kung ano ginagawa ko? Ginaganong-ganon ko lang ba? Tinutusok-tusok ko lang para hindi siya mawala. O, di ba? Like, ano na naman ang kabuangan ko ba? Ano yun Ninong Ted, may tiis ganda. Padalhan kita ng pintura. Buisit ka, kalbo, umayos ka. Buwang ka talaga. Wala ka na ba trabaho? Tikman mo nga, dahil parang hindi ako makaano dun sa ano. Tikman mo nga, Day. Parang matabang. Antok ka. Giniginaw. Ay, giniginaw. Nainitan baka. Alin ba titikman ko? Pareho, tikman mo. Tikman mo ngayon kung Wala talagang nagtagasikim. hindi ko siya malasapan ba. Parang nakinain ako nito. Bakit lang yung kaldero na rin. Matabang? Okay lang. Nandito na yung sabaw.
Ito man pa. Parang hindi ako masasarapan. Ayun na naman. Hindi ko na naman malasan ang trabaho. Diba? Pag marami kasi niluluto, ang hirap. Ano yun ba? Ang hirap. Ito na yan. Wala. Ano daw? Kahit mabasa yung wings, hindi na matanggal. Oo nga, Ninong Ted. Salbahe yan si Kayunis ba? Bakit pintura? Padala niya daw ako ng pintura dahil lagay ko sa kilay ko. Pintura. Ano na? Hindi ko siya magiging. Huwag ka malaglag. Putik na mukha. Akala ko din may laham. Meron. Ito. Ah, Laham saka ano? Mix. Ay. magkape nga ako. Daming alam ng matanda eh. Sampung gatang ko. Malambot na yung Jerez. Nanday? Malambot na yung Jerez. Oo. Inin na lang yan kay inin. In. Ano talaga mga nakapin? Guys. Ano daw sabi ng ninong ko? Uhaw ako. Utong pa. Wings. Asahan mo. Nocturne coat po. Makintab. Ano daw? Ninong Ted. Bigyan niyo naman ako yung yung bang meron nabibili yung yung waterproof kasi kaso lang Ninong Ted, ang problema ko, alam mo kung ano. Alam niyo kung ano pinoproblema ko Ninong Ted. Pag waterproof, hindi pagka mali yung pagkalagay ko, hindi ako marunong pa. Nagpapaling-paling. So ngayon, pagka nagtabingi, hindi ko na siya mabura. Kaya mas okay lang yung ganito ba na pag nagtabingi siya, mabubura ko. Hindi ba? Nian. Tingnan mo, halata na, ang guhit ko niyan kanina hanggang dito, may gano'n na yung natanggal. Nandito na sa ko, ayan, nakita nyo? Halata ba? Ayan, nadikit kanina. Nian, Wings. Swerte na mapapangasawa ni Ping. Bakit Ninong Ted?
Sakit na ng balak ako Ninong Ted. Dami ko pang trabaho ba? Bakit naman naging swerte Ninong Ted? Ang problema nga, yung mapapangasawang wala. Hindi ko talaga nababasa yung mga comments nyo ba? Dito ako sa isang cellphone. Para hindi ko nalalasangan yung aking niluluto. Kasi ang layo, hindi ko makita. Masyado. Maano na yung aking mataba. Bakit wala man itong internet? Ano nangyari dito sa cellphone ko? Restart ko muna. Wala palang internet yung isa. Ano daw? Oy! Baka naman mamaya wala kayong mga tusok dyan ha. Tusukin nyo naman yan. Maglibang lang ako para matanggal yung pagod ko ba. Nanlalata na ako. Nagugutom ako. Kaya, di ba pag nagla-live ako, ang tagal-tagal ko mag-open cam kasi nga, tinitingnan ko kasi isang beses nag-live ako sabi ng Ninong, bakit yung yung kilay mo pinkay, hindi hindi pantay. Kasi nga po hindi po talaga ako marunong. Nahihirapan. Ninong Ted dito, Ninong Ted, ko medyo maganda. Tapos pagdating dito, yung bang kamay ko tumitigas na hindi ko na malaman kung paano guhit ang gagawin ko. Kaya binabawi ko na lang sa nguso, pinapapula ko na lang nguso para hindi masyadong halata yung kilay. Para yung nguso na lang titignan yung kilay ko, hindi na. Kasi isang beses ang Ninong Ted ko napansin yung kilay, hindi raw pantay. Ay, dami kong luto. Magaling ka na magluto, mas magaling ka pang magmarites. Ninong Ted, alam niyo pag marites, yun daw yung pangpasarap. Mag-live ako. 1 AM, Pinas time Mag-live ka. Ako nagluluto ba? Nilalive. Pinamon. Parang ang hina ng apoy ko ba? Pero mo nakastama. Hindi siya nakapulot ba? Baka may gustong dyan, maghugas, oh. Punong-puno na yung aking lababo. Ay, Dayan, wag kang sumilip dyan. Mag-live ka ni Ann. Ang hirap talaga ng walang kilay, no? Susilip-silip lang ako. Ship marites ang tawag doon, Kuya Ted. O, di ba? Ayos ka talaga kay Wings. Hindi atay, dami hugasin. Oh, dami nang hugasin. Tara dito. Hugas. Hindi ko naman napansin. Kilay mo yung musok kita hanggang Mars. Mars talaga. Oy, Ninong Ted, isang beses napansin mo yung kilay ko, hindi ko makalimutan yun. Ano yan sa akin? Nandito yan sa akin, tapos, yun ang napansin mo sa akin, Ninong Ted, sabi ko sa akin, oy, Pinkay, yung kilay mo hindi pantay. Tapos, si Kay Wings, tapos si Abo. Yun, galit na galit yan, dalawa na yan, sabi sa akin. Hindi ko talaga, Ninong Ted, makalimutan yan, ilang taon na. Alam mo kung ano sabi sa akin, Ninong Ted? Oy, Pinkay, una, t-shirt. Nung pangalawa, nag-sleeveless ka na. Nung tumagal-tagal na, nag-spaghetti na. Sabi ba naman Ninong Ted ni Kay Wings tapos ni Abo, oy, Pinkay, tumayo ka dyan, magbihis ka kasi ang sagwa, o, diba? Hindi ko maintindihan kung kaibigan ko ba yan o mga ano ba, kasi dapat suportahan nila ako. Hindi, inaaway talaga nila ako ba sa live ko? Ba't ganun yan, Ninong Ted, dalawa na yan? Hindi ko mga makalimutan yun, taon na yata yun eh. Hindi ko maano kung kailan taon yun. Basta sa live yun. Ginanong ba naman ako Ninong Ted? Ano pa naman, gandang-ganda pa naman ako Ninong Ted sa sarili ko.
Hindi pa nakulo yung akin niluluto. Kailangan 8:30. Tapos, may 1.5 hour na lang ako para matapos yung tinatrabaho ko, di ba? Kaya nililibang-libang ko yung sarili ko kasi pang second batch ko na itong luto eh. Pagkatas nilang kumain, sabay banat ng amo ko, may karne ba dyan? Magluto ka kasi bibigay ko sa kapatid ko, di ba? Kulang pahinga. Ano kasi yung ano ko ba yung WH ko bumagsak na naman eh, di kasi ako nagla-live ka. Ayaw talaga. Ayaw talaga ang tumulo. Takpan ko nga. Takpan ko para ano, para maano siya. Ayan, may chicken. Tapos, ang gawa ko kapsa, chicken and karne. Ano to? Itong sa abot talaga. Oo, Ninong Tid, hindi ko talaga makalimutan yun. Tuwang-tuwa pa naman ako nang sa live ko. Ganon talaga sinabi sa akin ng dalawa na yun. Pero hindi. Sleeveless pa rin ako Ninong Tid. Bahala, magsakit ang mata nilang dalawa ba? Di ba? Bahala sila sumakit ang mata nila sa akin. Maupo ako kasi ang sakit na ng balakang ko ba? Maghapon na ka tayo. Mali. Tapos habang nagluluto, ano? Nag-ano lang ako kasi wala na akong ano, babagsak na yung WH ko. Na ano naman na, masyado na siyang... Si Kaiwis, anong oras ba ito nagla-live? Kasi hindi ko siya nakikita. Kabisihan ko siguro. Pag nagla-live to. Kasi hindi ko nakikita yung live niya ba. O tinatapat na tulog na. Tulog na ang lahat. Tapos lang yan pa-off-fry, kaya Oo, kaya hindi nagla-live. Nagising ako para walang basher. Nagugutom ako dyan. Ng mata ko. Si Sana Lisa, salamat. Ako'y nagluluto. Tawa ka dyan kay Wings. Totoo, nagla-live kayong tulog kami para hindi ka mabash. Kasi, pag nag-live ka, doon lang din ako bumabawi sa live mo. Doon din kita babanatan ba?
Sakit ng katawan ko. Umalis kaya sila, di ba? Sa kapag nakape, di ba? Nakape. Kay Wings, anong oras na dyan sa inyo? Andito ko ngayon sa Africa. Ano lang? Umuulan ba dyan? Kasi, para hindi mahulog yung ano, para hindi mahulog yung ang tawag na ito. Buti nga kay Wings kasi dati yung binibili ng amo ko tela. So, ito na yung binibili niya ngayon, okay na kasi pagkatapos tapon, wala akong lalabhan. Yun ang bintahe doon. Wala kang lalabhan. Dapat pala yung harap ng ano ko doon sa kaldero. Yun na lang sa'yo. Yung parang na ano ko pa. Kasi kay Wings lang naman ang ano ko eh. Kani ang pinagtatawanan ako. Umuulan ba daw dyan sa kusina? Oo. Nakakapot ka. Maganda nga to eh. Kasi ano ba, Maganda to kasi disposable. pagkatapos, tapon. Tapon. Hindi na ako maglalaban. Pagod ba? Parang gusto kong kumain din ng KFC dahil. Order na tayo. Order ka na ba? May 15 pa naman siguro ko dyan. Uy, yung 15 ko pala nandun kay, ano, Risa, nagpabili akong tinapay, hindi na nakabili. Pagkasunog na itong aking Diyos. Parang matigas pa ang ano. Ano daw? Sabi na? Nag-slow dyan sa kusina.
Maganda nga to ni Ane kasi ano ba, pagkatapos-tapos. Oo, may snow dito. Oh, tingnan mo. Ka-jacket na ako. Ay, ang sarap. Busy. Gutom ako ba? Ano lang yan? Live ko na yan pang WH ba? Mababa na yung WH ko. Bagsak na pa. Kalbo, nagugutom ako, Kalbo. Okay, ka nga o kaya McDo. Epic Burgers Combo. Bale. Yun sir. Pati yan. With French fries and Pepsi. Ito, 21. Dalawang burger, isang Pepsi, isang French fries. 20. Ito, protein, dalawang burger. Ito naman, 15. May burger, may Pepsi. French fries. Ayun ang food. Dalawang burger. May burger, walang drinks. Ayun o. May Ito, drinks, ay oh. may drinks pala. May Ito drinks, dalawa. oh. 21. Ito, 15. 15. May French fries. 15. Di, dagdag ka lang ng 6. Oh. Yeah. Pwede lang ka ng burger mo. May almusal ka pa. Ano, burger na lang. Gusto niyo guys? Wala nang ibang ano. Burger, wala na. 21. Burger ko ba na lang? Kailan ko muna ito ko. Ano lang to? Made in China. Ano dahil? Hindi ko ang pera ko. Ako nga, sampulan na dyan. Ako pera. Wawa mo kung mga nagtatrabaho ba? Kasi ano ba? Mas 15 ko kasi nandoon kay Ann eh. Ay, kay Ann. Bakit kay Ann ko ulit? Bakit kapunta kay Ann? Kay ano? Kay Risa? Alakaan, nandyan pala sa yung 15 ni Pinkay. Kape tayo, kape. Kape is life. Coffee. Ay, ito po. Epic burger, fries, 1 piece, chicken, coleslaw, and drink. So, 23 siya. Burger, fries, 1 piece chicken, coleslaw, plus yung salata. Yung salata. Ay, yung ano. Ito na lang sa dito. Na. At least dalawang burger. Pero naman ako mabibili.
Hirap ba nang mag-budget na wala laman ng wallet? Ano? Parang hindi ka maamoy yung bang ng ano dito. No, marado ng ilong ko. Sobrang kumain ng ano. Ano? Edit? Wala bang magpa-burger sa atin yan? Walang tao dun. Walang chicken. Wala mo siya. Ito ba na? Pupunta pala yung kaibigan ng Lane. Oh. Bang water box ko. Sino ba naman kaibigan mo? Mga kaklase. O di mag-pancake ka na lang dahil. Hmm? Pancake. Pancake na lang. Pancake. Paliisin na lang. Wala tayong Wala pera. tayong pera. Baka Ayaw ko pa sa akin eh. baka magkano si ano, magpamukha si ilan ba? Ayaw ko ba sa Marami si Tam. Ayaw ko basagin ng ano, nabawasan mo na. Where you go? What do you mean? It's not dusty. I just clean it because your mom has to, sa? Then she sit there. Ano ba? Saan siya pagpesto? They're outside. Ilan ang bisita niya? Yeah. Kakapi-kapi ka lang sana all. Nga siya work eh. Ganun talaga. Ano ko lang yan guys kasi ano yan ba? Pang WH lang yan guys. Kasi ano na yung aking WH. Tapos yung aking logo. Matabang siya guys. Hindi ko na naman nalalasanan yung aking niluluto. Kasi madami siya. Pagkape nga din ako, nagutom ako talaga. Gutom. Gutom tingkay.
Puto, nalaglag ko na. Gutom. Dito natin ito iharap. Basa mo yan, kay Wings. Dapat pala ito. Basa mo. Kasi masyado nakikita yung aking face. Ilan ang bisita niya? 3. Tapos bukas may pupuntahan din sa party. Nagpabisita ka pa kako. Mahaba-haba pa naman. Ay, baka kasi magbabakasyon yung ibang kaibigan niyo. Kaya
Sila ba walang planong umalis? Palayasin na nga natin tayo. Malaya sa mga si Timay. Kasi magkasunan mo na sila lahat. Sana pumunta sila ng Dubai eh. Kaya ano. Pero kanina, walang tubig yan. Punta ka sa nanay ko, kuha ka. Bibili na. Ikaw ba? Oh, hindi. Kasi sasabihan ko niya kung mga dyan sa tipo, lagay sa baso. Bumili na lang siya. Ah!
Tuta ka, dito ako sa...
Ano daw sinasabi ni Kay Wings? Kahit si Dilim nga nakikita ko pa. Ikaw na talaga, Kay Wings. Naiihi ako.